May malaking dalag. Andyan oh. Lance, huwag ka magalaw ah. Yun, tama. Tama yun. Uy, uy, nalaglag pa yung karete ko. Oo, yan. Teka. Tumagos yata eh. Oh. Yun. Uy. Ay, tuman. Yun ay dalag. Dalag yan, akala ko tuman eh. Ih, lapad yan. Uy. Maliit lang sa atin yan, guys. Maliit lang yan sa atin. Hindi pa natin mahuli yung tuman ngayon. Mga susunod na araw guys, mahuli na natin yun. Pang maliit. Maliit yan, guys. Meron. Ay, ano yun? May bumula doon, no? Andyan lang yung tuman eh. Pabayaan muna natin yung tuman na yan. Manilaw muna. Ang likod. Balang araw, mahuli rin natin yan. Baka wala ang balang araw. Ilang araw lang. Ilang araw lang, huli na yan eh. Wala kasing, yung sa, ay, parang may lalagay yan. Wala tayong pantalo dito. Wala. Dinali na lang sa ano, guys. Para wala, guys. Tingnan mo yung toman dyan. Ano na yung tuman? Tilapia, ti. So, guys, oh, tinali sa ano, guys, sa bag. Bili tayo ng tali ng ano, pantiksay, breaded. Kailangan mo natin yung tali, ready? Ay! May patawa na naman, guys. Na malaglag ah. Hindi ka na, Kasi yung pisnit natin nakabihay eh. ngayon, oh, Nakabihay sa baba. nagpapalamig yung mga tilapia, guys. Oh, masasabit na naman, ah. Nanginginig, guys. Nanginginig. Tingnan nyo naman yung nasa likod, guys, oh. Nandito. Uy, Oh, saan? kasi ka nabula. Ano yan? Ano? Tuman yan. Tao? Tuman yan. Si Milya. Oh, guys, parang ano dito, ah. Oh. Si Milya na ng toman, di. Ha? Wala ya kaya yan. Saan? Si Milya na ng toman. Ayun na, arin na. Ano? Si Milya lang. Yan, meron na yan. Arin. Kumpul-kumpul lang. Parang ilog to, guys, oh, yung yan, oh. Similya nga yan. Tingin, yun, may gumuhit. Parang may bulig, ah. Ay, oo. Nandyan yung ina niyan. Parang may bulig, oh. Gumuguhit, eh. Tingnan mo sa likod mo, baka may... Gawin na natin yung pagkain ng saging. Ay, di, papunta dito. Yan o, dami. Yan o, dami o.
Ino. Tuloy ang pagkain na saging. Magdadar na tayo dito. Yun na yung isang tilapia natin guys, oh, nakasabit sa bag. Tagol na! Ay, ebituran! Ebituran! Tara to man! Tagol na! Di, umituran yan! Babalik yun, ano? Yung pala inahin niya. Bumalik. Di, tagol na! Di, sa bala! Ay, di, tagol na! Di! Ang laki guys! Guys, laki! May kinain eh! Yung ginakain niya. Laki! Toman! Ano ba? Hindi ko nga alam eh. Ganda na kulay ah. Ganda ng kulay, no? Nanginginig yung pako. Nanginig yung pako, laki. Yung kulay blue. Sabi mo lang inayin. Hindi tumama. Inula. Laki nun. Nandyan. Makikita sa camera to guys. May susum yan. Laki nun, no? Laki. Ah, dito. Punta kayo dito. Yan pala yung ginakain niya, no? Punta kayo dito. Laki nun. Laki nun. Yun na yung sa likod mo. Ibang kulay siya, no? Kulay, parang white tsaka blue eh. Grabe, magpalitaw sana. Gumanyan no. Laki nun. Laki nun. Bubulas ko yung palaka ko mamaya. Ayun siya, ayun. Saan? Ayun, binabantayan. Ay, oo nga no. Ayun, no? Ayun na siya, guys. Ayan na. Ayan, damo na. Teka. Ano ba? Ayun siya, ayun, no? Ayun, no? Saan? Ayun, no? Sabi mo. Ngayon lang ako nakakita to, malaki. Tinataboy niya rito, oh. Laki nun ah. Diyan lang. Nangangalgal ang bitis ko dito guys. Ano, similyan yun. Grabe, daming similyan yan, no? Oh, ay, ano yung bumula ngayon? Parang nandito eh. Hindi, iba yata yan. Parang mag-asawa no. Asawa yata nga. Ano? Kasama, no? Oo. Tinaboy niya dito. Tinaboy niya. Galing ng tuman na yan. Ano malaki? Yung dyan o yung dito? Parang ngayon, no? Ang laki nun. Na? Ano ya? Tuman yata yun. Bumalik eh. Yung kasala dito. Ayun na, oh. Tuka ka Medi. Sure ball me. Ge. Di ako gagalaw. Uy! Uy! Tamado sana. Tumama. Di, paripas mo eh. Uy, lakas. Lakas. Ge, pwede yan. Lakas. Ay, tuman. Hindi. Ulit. Nauluhan eh. Nauluhan. Di, kasa. Nor, talakin. Norin, talaki. Hindi. Teka. Papariling ko ng ano, pilit. Ge. Uy. Ay, di, hindi tumagos. Tirahin mo. Gusto mo. Ah, tumagos na konti. Babain mo na, di. Di, sureball na natin sa baba, di. Ah, sige, sure mo na. Akin na yung camera. Bababa si Ayayay. Nakaisang dalag tayo guys. Kala ko tuman eh. Gandahan lang. Di baling hindi natin mahuli yan. Huwag lang matitinik. Pero malapit na mabitas oh. Huli na.
Hindi, malalim yan. Ayan o. Natirang ko na sa ano eh. Saan? Sa pellet eh, sa ulo. Tinamaan sa ulo, no? Oo. Eh, kaya ayaw nang gumalaw eh. Yun o, dalag oh. Ay, dalag. Ayun. Ikaw mo na yan, baba ka na dito. Oh. Ayun. Teka lang guys, bababa muna ako. Ay, laki. Guys, Ayun, oh. nadali Laki, oh. natin. Nadali. Nadali, malaki. Dalag. Oh, mayroon 2 kilo yan. Tinan mo sa pa ako. Malaki pa sa pa ako. Kala ko tuman eh. Ang laki, grabe. Umpis na natin. Kasya kaya sa pisnit yan. Hindi alam yan. Okay. Teka lang. Lagi mo sa ano. Guys, oh. Nasugatan pa ako, guys. Tama yung ano, yung pilit natin. Ayan, oh. Dito. Yung Pilot. pilit. Pa-reserva. Pero dito lang tumama yung ano, Buti matibay, di yung napirat. bala. Hindi napigtas, no? Yung napigtas. Ayun, oh. Laki. Nandaming bisneto, sigurado yan. Anong ginamit mong bala? Yung Ayun kay Idol. Pisganero. Uy! Oh, Mapalag sa huli. mapalag. Ang laki. Laki. Oh, yun, Boundary. oh. Boundary na tayo yan. Yan, laki oh. Guys, Laki. okay. Ayos. Are you okay? May na tayong umuwi. Ayun. Ayos na. Nakakadali rin. Okay. Ayos. Tara, abang pa tayo kahit na Meron pa maka... yata. Oo. Yun, sa pang-5 target natin ng dalag guys, eh, nahuli rin natin. Dali natin. Nakahuli tayo na ng mga 2 kilo siguro yun. Dalawang Nasa kalahati. baba. Ayun o. Ayun, nandun sa baba. Boundary na tayo, guys. Boundary. Boundary. Ayos. Yung, Laki. yung toman eh, babalikan na lang Oo, natin sa balikan ibang na lang araw. natin. Hapon na rin eh, anong oras na? Magka-alas 3 na. Yun. Ayun, alas 3. Pero abang pa tayo guys na kahit na ilang traso man lang. Tingnan natin. Mas merong malaki dito. May malaking dalag. Andyan oh. Lance, huwag ka magalaw ah. Yun, tama. Salami ka di. Tama yun. Salami ka di. Uy, uy, nalaglag pa yung karete ko. Na. Oo, yan. Salami ka di. Teka. Tumagos yata eh. Yan guys, tinamaan. Op. Hindi na makakawala siguro yan. Salami ka di. Oh. Yun. Ay, lumipat pa, laki guys. So, di na makakawala to. Oo. Eh, nakadalawa tayo. Alam, binabaan ko na eh. Pauwi na sana kami. Guys, binabaan ko na guys. Oo. Tingnan mo yung tawa. Tumagos ba? Ha? Hindi nga. Ay, hindi nga no. Wara lang. Bumara lang. Tingnan mo na. Tingnan mo yung, pakita mo yung, ano ko. Ha? Bago na no. Naano yung karete eh. Baba muna tayo guys. Pangalawang dalag. Buti na lang nagilid pa Ang- guys oh. Tingnan ang mo, laki. binabaan ko. Buti pa Natinik pa ako doon sa dulo. Oh. Tingnan mo yung sa Ang akin. dami kong tinik ko. Bugbog yung sa akin. Kamatsili. Matalim yung sa baba. Matalim. Tingnan mo yung pa ako. Burog-burog. Ipwesto muna natin itong mga gamit natin. Yeah. Sakit. Oh. Natinik-tinik pa ako. Kunin ko lang tong bihaya natin. Halagin mo na. Palagyan ko na. Pinagbigyan! Pinagbigyan. Thank you Lord. Nakadali pa kami. Nakatinik-tinik pa ako din naman pa ako. Oh, mayroon pa tayo isang tilapyang hindi na ilagay sa... Oh, dami na nating huli. Ilang kilo yan? Tagyo. Ay, marami na to. Hindi ko lang masabi kung ilan, no? Tingnan mo yung nangyari sa pa ako. Burog-burog. Ayun, oh, yung tama niya, oh. Ayan o. Saan ba yung tama niya? Ayan. Tsaka lang. Tingnan mo nga, oh, kung hindi kung hilain to pa itaas, wala. Tanggal lang din, no? Oh. Buti.
Hinila ko agad papunta sa kabila. Oh. Baka lumapasag pa yan, ha? Hindi. Papatay ko na nga. Pag lumapagsag pa to. Oh. Kataba. Taba, oh. Saan mo kagad? Ay, ano mo kagad? Hey. Dami na. Bawi. Malalaki. Guys, Oh. bawi guys, oh. Bawi. Bawi. Bawi si Ayayay. Napapasigaw si Ayayay, eh. Tara. Pagkakas natin. Hapon na, guys. Yung karete ko nalaglag pa. Buti guys, binabaan ko. Kaya ako na lang magrolyo. Ayusin na lang natin sa bahay to. Yung tinali. Ang taba-taba. Ay, ang bigat. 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 Sobra guys. Matimbang talaga. Biro mo natin yung pompa natin, ah. Oo nga. Sabi ko kahit isa na lang, pauwi na kami. Nagpakita nga. Thank you, Lord. Pinagbigyan pa. Bale wala ang tinik sa akin. Basta may nahuling malaki, eh. Aba? Baliwala yung tinik, no? Namungay pa ako. Burog-burog niya sa... Salamat, pinagbigyan. Uy, uy, Yo. uy. Uy, baka Huwag ka nang gagapang. papalag pa yan, ha? Isisiri na kita. Yung pamingit ko. Hindi na natin gagamitin yan. Bawi na tayo, eh. Ay, Bakit? nandyan yung tuman. Ha? Nandyan. Alam mo. Ayun, oh. Bakit? Ay, nandyan yung Ay. tuman, guys. Ay, Nandyan. Teka, akitin ko muna. di. Kumala. Akitin ko muna. Nandyan. Nandiyan pala si Milya. Nandyan. Di, Nandyan. di, Nandyan. kasamo yan, di, kasamo. Nandyan yung tuman. Baka nasa harapan lang natin yan. Ay, nandyan nga. Ayun, oh. Ayun siya, oh. Ayun siya, oh. Ayan, ayan, oh. Saan na ba? Lumubog, eh. Laki ng tuman na yun. Ayun. Ayun siya. Baka nandito lang. Yan yung kaninang ano, eh. Nagpakita kanina. Andyan si Milya. Ayun, oh. Ayun, oh. Ay. Di, nandiyan si nung ano yan. Andyan yung Lalaki. nanay. Diyan ka. Andyan yung nanay. Magpapakita yan. Nakita ko na kanina, eh. Lumubog lang, eh. Laki ng tuman. Maputi-puti yung color niya. Malaki yan. Tuman na yan. Malaki nga yan. Kumalat yung mga inakay niya, oh. Pero nandyan lang yun. Malaki yan. Malaki nga yan. Yun siya kanina, oh. Ayan yung mga inakay ng ano. Ayan yung tuman. Ay, nandyan. Nandito sa ilalim. Ay, hindi tinamaan. Hindi tinamaan. Parang hindi talaga sa atin to. Saan? Hindi tumama. Hindi siguro para sa atin yan, guys. Ha? Hindi siguro para sa atin. Bakit? Oo. Ano di? 2 beses ko nang pinutukan yan, eh. Hindi ako tumama, eh. Ayan, oh. Andyan yung inakay niya. Nakita mo na naman? Nakita mo na naman? Oo, binaril ko pa nga, eh. Laking tuman yun. Ayun, oh, sa gilid, oh. Nasa gilid. Hindi na naman tumama, oh. Hindi na naman tumama. Talagang hindi para sa atin siguro yan.
Nandyan. Ayun oh. Nandito lang eh. Kulay siyang puti. Nakapagtaka. 4 na beses nating tinira yan. 4 na beses na hindi natin tinamaan. Siguro mukhang hindi talaga para sa atin yan. Kami pauwi na po. Hanggang dito na lang mga kabisayang kap. Tsamba si Ayayay ngayon ah. Yun, pauwi na naman. Susuotin na naman natin yung magubat na yan. Papalabas po. May kiraan. Mauna na ako. Yun. Sold out tayo ngayon ah. Sold out. Ito ba yung daan? Ito yung daan no. Para kang bumubuhat ng baby sa huli natin ah. Yun, hanggang dito na lang. Kaway ka muna. Maraming salamat po sa inyong kakapanood sa ating channel. Parang baby. Right? Parang baby.